sinabi ni Yesu Kristo. Ako ang ilaw ng mundo at buhay ng alagad ko. Ahalik. at sumaiyo Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong yun, malakas na sinabi ni Jesus, Ang nananalig sa akin ay hindi lamang sa akin nananalig, kundi pati sa nagsugo sa akin. At ang nakakita sa akin ay nakakita na sa Kanya. Ako ay naparito bilang ilaw ng sanlibutan upang hindi manatili sa kadiliman ang nananalig sa akin. Kung mapakinggan ni Numan ang aking mga salita, ngunit hindi niya tuparin ito, hindi ko siya hahatulan, sapagkat naparito ako, hindi upang hatulan ng sanlibutan, kundi upang iligtas ito may hahatol sa sinumang magtakwil sa akin at hindi tumanggap sa aking salita. Ang salitang ipinahayag ko ang hahatol sa kanya sa huling araw. Sapagkat hindi ako nagsalita sa ganang sarili ko lamang, kundi ang amang nagsugo sa akin, ang siyang nagutos kung ano ang aking sasabihin at ipahahayag. At alam kong ang kanyang utos ay nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Kaya't ang ipinasasabi ng Ama, ang siyakong sinasabi. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo mo na po ang lahat. Ang pananalig po sa mahal na poong Hesus na Sareno ay magdadala sa atin sa mga higit pang ating mga hinihingi sa Kanya. Pananalig na kung saan ito'y palagian ng binubuhay at palagian ng tinatanganan. Ibig sabihin ng tangan. Tangan, tangan ko. Hindi ko pakawawat pakakawalan ito. Anuman ang mga dumating sa aking buhay. Yung po yung sabing, tatanganan ko ang pananampalatayang kinakailangan magningas, kinakailangan palagian ng buhay at may matinding pagmamalay sa aking buhay. Katawan at kaluluwa, ito po. Kaya nga po, ang pagdiriwang natin ng Pasko ng pagkabuhay ay naroon po upang tayo ay magkaroon ng buhay mula sa ating pong Jesus Nazareno. At sa ating pong Ebanghelyo po ngayong hapong ito, ay inilalahad po sa atin ang paglalagong po ng mensahe ng puong Jesus Nazareno. Nagsasalita siya sa atin ng may lakas at lalim ng ating pananampalataya po sa Kanya at sa Ama. So meron pong pagtatalaban na ang pagharap natin sa ating Pong Jesus na sareno, ay pagharap din natin sa Ama. May pagtatalaban. May noon at naroon ang malalim na pakikipag-ugnayan natin sa kanila. Kaya nga po sa atin po, nagpahayag ang ating Pong Jesus na sa atin po ngayong gabing ito na siya ang liwanag ng sanlibutan. Tandaan po natin, ho, oh, liwanag ng sanlibutan na kung saan na tayong nananalig sa Kanya ay tinatawag mula sa kadiliman patungo sa Kanyang liwanag. Kaya nga po yung pagniningas, pagniningas na tangan-tangan nating pananampalatayang dulot niya, tayo'y inilalabas mula sa kadiliman upang tayo'y manatili sa kanyang liwanag. At sa ganito ring kaparaanan ginawa sa ating unang pagbasa po kanina kay Barnabas at Saul na kung saan inatasan sila ngayong araw na ito ng ating narinig na pagbasa. At ang paghahayag na kung saan ang kahalagahan ng pananatili ng pananampalataya at panatilihing buhay ito sa ating mga puso. Kaya nga po, ang pagniningas ng pananampalatayang ito ay palagian ng tinatanganan. Hindi po bibitawan. Tinatanganan. Paano ba ba tinatanganan? Araw-araw, ang pagtangan sa pananampalatayay ang araw-araw nating pananalangin. Kasi po, dito po nag-uugat lahat, dito po nagsisimula, at dito rin po namumunga na ang panalangin ito ay siyang makapagbibigay sigla sa ating pananampalataya. Kaya po sinasabi, paano kayo nakakatagal na mga pari? Kapag nawala po ang pananampalataya sa buhay ng pare, mawiwindang po, hindi na matatanganan ang pananampalatayang bokasyon sa paglilingkod sa Diyos kapag ang panalangin po ay nawindang at nawala. Kaya nga po ang pagniningas. Sa bawat isa po sa atin, mga kapatid, kung dumarating man po ang iba't ibang mga yugto ng ating mga pagharap sa buhay, unang tanganan ay ang pananampalataya, ang pagtitiwala at ang liwanag na ninanais ng Diyos na tayo ay lumantad sa Kanyang liwanag upang anumang daanan natin na mga kadiliman ay may nakatanglaw at may nakatangan na liwanag sa pananampalatayang dulot ng ating poong Jesus Nazareno. Kaya't paanyaya po ang halimbawa po ni Barnabas at Saul na sila'y inatasan bilang mga disipulo na ipahayag ito ang mensahe ng pag-asa na ang muling pagkabuhay po ng ating poong Yesus sa Sareno ay ipangalat at ipahayag bilang katotohanan ng mabuting balita ng ang poong Yesus sa Sareno ay muling nabuhay. Ang Espiritu Santo na ipinadala sa kanila upang ipagpatuloy ang misyon ng Kuong Yesus Nazareno. Tayo rin po, mga kapatid, ang Espiritu Santo, paano tayo magpapatuloy ng misyon? Taon 33 ito naganap, 2024, paano po ang misyon na ito ay ating maisasagawa po ngayon 2024, Abril, mga kapatid? Bilang pagpapahayag po ng ating pananampalataya na kung paano po nadadaloy sa atin ang banal na Espiritu upang tayo po'y maging saksi ng pananampalatayang ito sa pagpapatunay ng pagharap natin sa buhay. Pagsabing, uy, believe ako sa iyo, ang tatag mo. Sasabihin, kasi nagdadasal ako, ang dami mong dinaanan sa buhay. Maraming lubak sa buhay, maraming kang pinasan na krus, pero ang tatag mo, anong sikreto? Wala pong sikreto. Ang pananalig na tangan-tangan na laging hinahawakan, na laging inilalantad natin sa liwanag ng ating pong Jesus Nazareno. Tumitibay tayo. Lumalakas, nagniningas ang pag-asa, at higit sa lahat, ang paninindigan ng pag-ibig natin sa Kanya tulad ni Barnabas at Saul na naging matatag sa anumang dinaanan nila mga pagsubok sa pagharap sa mga tao ay pangpahayag ang mabuting balita ng may lalim at tangan-tangan ang pananampalatayang ipinagkaloob ng Diyos. Tayo pong lahat ay tumanggap nito ang bitin ng pananampalatay tinanggap po natin nung tayo binyagan sa sakramento na tinanggap natin at ang Espiritu Santo nung tayo ay kumpilan bilang pagtatatag ng katatagan. Ayun po yun, yung kumpil. Ngayon po, hindi na po sinasampal eh. Natikman ko po ang sampal ng ubispo. Diyan po sa Espiritu Santo, tumagaktak po ang luha ko tinitigan ko po ang obispo, hindi galit. Sabi bakit ako sinampal? Yung pala'y kailangan na ang sampal ng sakit na yan ay katatagan. Lahat po tayo dito. Sino pa ho hindi pa nakumpilan? Kung hindi pa po kayo nakumpilan hanggang ngayon, mag-apply po kayo dito. Dito po ay may kumpilan tuwing linggo. Pumunta po kayo sa opisina at nagsasagawa po ng kumpilan dito. Baka hindi pa po nakumpila ng iba niyan. Magtanong po kayo sa information dito na kayo po ay mag schedule ng kumpil dito po sa Basilica ng Pong Jesus na Sareno. So yun po ang liwanag ng paghahayag si Kristo bilang liwanag upang tayo'y akayin at ang pananampalatayang taglay natin na tangan-tangan ay patuloy na magningas at patuloy tayong maging saksi bilang mga disipulo ng ating poong Jesus Nazareno.